Samantala, idol, umabot po sa mahigit 1.5 million pesos ang halaga po ng nasabat po ng hinihinalang shabu ng mga otoridad po sa Ilocos Region mula Agosto 31 hanggang September 1 po ngayong taon. Sa Pangasinan, nakumpiska po mula po sa isang individual sa Dagupan City ang tinatayang 185 na gramo po ng hinalang shabu na nagkakahalaga ng 1,258,000 pesos. Samantala, isang street-level individual sa Urdaneta City ang naaresto matapos ng mahulihan po ng 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga po ng 102,000 pesos. Nasamsam din mula sa isang 23 anyos po na individual sa San Fernando City, La Union ang 22 na gramo ng shabu na tinatayang nasa 149,600 pesos. Patuloy naman ang pagpapaigting po ng Police Regional Office 1 ang kanilang kampanya kontra ilegal na droga sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM.